Hello mga ka-tech. So, ngayon naman ay papakita ko sa inyo kung paano mag-testing ng power supply. Kasi akala nila yung power supply, pagka yung power nila hindi nag-on. So, paano mo malalaman yung power supply hindi gumagana. So, gagamit tayo ng device na power supply tester. So, ito, binili ko to sa Lazada sa halagang 200 plus. So, kanila lang nag-deliver. Ayan. Ay, ipapakita ko sa inyo paano gamitin. Okay. So, pwede rin kayo gumamit ng jumper o kaya yung string. Ito. So, turuan ko kayo kung paano gamitin to kahit wala to. So, siyempre, ipapakita ko sa inyo kung paano parehas, no? So, kailangan, ito muna yung gamitin natin, no? Kung paano. Try natin itong isang power supply. Ayan to. Okay. So, ikapit na natin yung plug. So, ito. So, makakita nyo kung iikot yung fan niya. So, yung plug natin. Yan. Tapos, gagamit tayo ng string. Okay, parang alambre. Okay. So, i-jumper natin ito sa may ATX na 24 pin. So, itatapat nyo lang yung green tsaka black. So, yung magkatabi. Patalin dito yung black. So, yan. Basta green tsaka black. Okay. So, tapat natin ito sa may green. Ayan. Tapos, tsaka black. Okay. So, yung makikita mo yung gumagana yung fan. So, marinig yung tunog. Ayan. Ibig sabihin, okay yung power supply niya. So, ayan. So, tanggalin natin yung jumper. So, makikita nyo. So, nawala yung tunog. Hinihinto yung fan. Ibig sabihin, okay ito. Ngayon naman, testingin natin yung analog na binili natin ng power supply tester sa Lazada. So, okay. Kakabit natin sa 24 pins. Ito kasi, male tsaka female itong ATX na power supply. So, kakabit natin. Okay. Kailangan lahat naka-green yung mga 3 volts, 12 volts. Ayan. So, umikot yung pan niya. Ayan. So, makikita nyo. Pag ganyan, possible na gumagana yung power supply nyo. Okay. Lahat green. Kailangan 3 volts. Lahat green dapat. No? Ibig sabihin, okay yan. Kapag hindi ganyan, kung hindi lahat ng green yan, minsan magbibip yan, kakaroon ng problema, kaya nagiging kulay red. Okay, yung green niya, nagbiblink-blink. So, mapapansin nyo nagbiblink siya kapag mayroon kayong sira. Hindi siya good yung power supply niya. Pero kapag ganito, okay siya. Okay? So, testingin natin yung iba pang mga kinakapit na hard disk, tsaka yung hard disk, tsaka yung SATA, okay, tsaka HDD, tsaka ito yung power supply na CPU. So, kailangan magkakabit kayo, dapat isa lang muna para mag-short. So, dapat titingnan yung 12 volts tsaka 5 volts. Kasi ito, yung sa SATA natin, 12 volts tsaka 5 volts. So, meron dito sa kabila. Okay. Kailangan ito nakakabit to. Okay. Yung ATX na 24 pin. So, ayan. So, pakita ko sa inyo. Okay.
Yung pin niya nasa taas eh. Ayan. Okay siya, no? Ayan. Pag ganyan, good siya. So, hindi rin siya nag-blink. Okay yung power supply. So, testin natin yung isa. Make sure na tanggalin yung isa. Hindi pwedeng sabay-sabay. Okay? So, ito rin yung isang P5. Ito, sa device. Ayan. So, 12 volts. So, hindi na masyali salpak natin. Ayan, okay. 12 volts, tsaka 5 volts. Okay siya. Hindi siya nag-blink. Okay. Ulitin ko, kailangan nakasalpak itong 24V na ATX. Okay. So, try natin yung iba pa. Yung sa motherboard, yung 12 volts to. So, yun natin dito. Ayan mga guys. So, okay naman siya na ka-techno. Ibig sabihin, gumagana siya, tsaka may ikot yung fan. Okay siya. So, at least hindi na kayong nganga pa kung pag-asira yung power supply nyo o hindi. So, ibig sabihin, okay siya. Okay? So, next natin yung ibang power supply. Okay. Next natin yung isang power supply. So, ito, ipa-plug natin. I-plug natin. Gagamit ulit tayo ng alambre. Kaya hindi naman siyang alambre, parang basta yung meron siyang pinalitan ng wire. Ito ng wire. Ayan. Pwedeng, pwedeng party blade, gano'n. Pero ito, basta wire, okay? So, tatapat natin sa green tsaka sa black. Green tsaka black. Ayan. So, mapapansin nyo, wala siyang hindi siya umiikot. Ibig sabihin sira yung power supply niya. Hindi siya umiikot. So, testingin natin yung power supply tester ng isang device ito. Tingnan natin kung magi-green siya. Okay. So, ito yung makakatak na wala. Kasi tapos hindi siya umiikot. Power. Sira talaga siya yung power supply niya. Sira. Okay. So, try natin isang power supply. Ayan. So, testingin natin lahat kung gumagana. So, alam niyo na kung anong sira. Dali na naman mag-test na power supply. Ayan. Alam niyo na kung paano mag-trouble ng power supply. Okay. So, try natin yung jumper na wire. So, yung binalitan. Tapos, tapat natin sa green and black. Okay. Green, tsaka black. Okay. Kahit alam yung black dito. So, green, tsaka black. Ayan mga ka-techno. So, mag-ikot siya, naririnig yung ingay, no? Usually, ibig sabihin okay ito. Pero, testingin natin sa mismong power supply tester na binili natin. So, try natin. So, nawala, no? Tinanggal natin kasi yung jumper na wire. So, ito. So, ayan mga ka-techno. Umilaw lahat.
3 volts, 12 volts, PG. Yung PG, ito kasi yung pinaka-power, no? So, narinig yung ingay. Umiikot yung fan. Okay siya. Try natin yung ibang SATA power. Okay. Dito. Taas. Okay. Yan mga kapatid. Sa 12 volts tsaka 5 volts. So, meron dito yung instruction. Dito sa may power supply tester. Meron dito sa baba. So, meron dito mga hanggang 7 instruction kung paano gamitin. Pero tinuro ko lang sa'yo kung paano gamitin itong power supply. So, ayan. Pagkagamit kayo ng power supply ng tester, kailangan ikabit nyo to na make sure nakakulay green. Kung naka-green na yung lahat yan, tapos tsaka nyo i-test yung mga ibang salpak, no? Tulad ng SATA. Tulad na ito SATA. Okay mo siya. So, alisin natin to. Try natin yung iba. Hindi pwede kasi pagsabayan, no? So, try natin itong HDD. Okay. Yan. Yung 4 pin. Try natin. So, ayan, gumana siya ng 12 volts at 5 volts. Okay siya. So, try natin iba pa. Ito. Yung sa motherboard na 14. No, nakasalpak din sa motherboard. Okay. Ayan, 12 volts siya. So, okay, good. Good na yung power supply natin. Okay. So, try natin isa pang power supply. Okay. So, sa lahat ng green, okay ganyan. So, remind nyo ulit, kung meron kayong na-discover na nagbiblink o kaya nagre-red, nagbiblink yung mga ilaw, ibig sabihin, meron mga voltahe na hindi maganda yung pasok o mahina yung power supply na pumapasok ng kuryente. Okay. Kaya minsan merong mga ibang hindi umiilaw dito sa ating ATX, dito sa itong LED light na green. Okay. Tapos try natin yung isa pang power supply. So, dami yung power supply, no? Bali, pang-apat na to. So, try natin yung jumper na wire. So, ito. Minsan kapag wala ako nito, ito yung ginagamit ko. So, bumili ako ng power supply na tester para mas na-make sure na alam ko kung ano talaga yung mga voltahe na wala na bawat dito sa kulay. So, try natin sa patat natin yung green tsaka black. So, green and black. Ito. Green tsaka black. So, green tsaka black. Ayan. So, mapansin nyo yung mayroon siyang minkat ng fan. Ayan. Nakikita nyo. Ayan, nakikita nyo. So, tanggalin natin yung jumper. Ayan, tumigil siya. Ibig sabihin okay ito. Try natin yung pinaka-the best na device na tester power supply. Okay. So, ito. Kailangan gigrill lahat. So, sabihin okay siya. Tapos umigot yung fan.
siya. Try natin iba pang salpakan ng SATA power tsaka HDD power. Ito. Yung PF. Try natin. 12 volts dapat. 12 volts tsaka 5 volts. Ayan. Okay siya. 12 volts, 5 volts. Okay. Try natin yung iba. 4 pin na 12 volts sa motherboard. 12 volts, okay siya. Okay, SATA. SATA. Ito. Yan. Kasi meron siyang maraming wire, kaya gano'n. So, ayan. 12 volts, 3 volts, tsaka 5 volts, okay na. Pero yung kanina, yung SATA rin na 12 volts, tsaka 5 volts, okay na rin yun. Okay. So, yun, katekno. Yun ang paggamit ng power supply capacitor para malaman nyo kung good or hindi yung ginagamit nyo yung power supply. Kung bago ka lang sa aking channel, subscribe mo na yan at bell notification para update kayo sa bago mga video tutorial natin. Okay? Bye bye! Thanks for watching!